Experience yung ba kang Mayo, itang mag-comment lagi ang Facebook post yun na yan naman related kaya. Aliyah! Aliyah, Kasi I always... ano kanina pointers mo? Sige. Potang magsalita tamo. Halimon mong camera, sipa mo audience siya. Kapansin mo kasi potang kung turo lalala ang camera, mas engaging yan. Parin kay... Tsaka no unnecessary noises. Okay. Nalang tayo. We're trying to find out itang common traits na Kapampangan moms. And not only Kapampangan moms, but moms in general. Moms as a whole. Wow. Namu, indamu, nan mga osmorela, Ima. basta Kapampangan la, api nila dito na. Basta imala. Basta imala. Ay, baling nanula. Basta, okay. Metong pansin ko, muna Kapampangan tamo, okay, but compounded with the fact na Imala. Siguro itang kaingi. Wala mo alalang concept of inside-outside boys. Ito. Manita, nandun mo ba yung pumunta kayo nandun ni Ima ko? Sabi ni Kuya ko at yung bansa kay ba't itong, kaya magtakayo mamutang yan ang misan, itong, balo na ning shipping baleta mo, chuya bro, di Kuya mo. Ayun na magkikwento. Oo, yan na naman kukwento. Magtakayan Oo, kaya panay kaya bubulyo, siguro makatatlo bubulyo. Kung naramdaman ka buong 7 Avenue, kaya kukutangan mo kanyan, balo dari kayo makanyan na atsuya kayo makanyan na duwane yan. Ay maporma pa kami maka-headset siya. Ito, aliwa man tang malawot siya. Kasi kasabi ni Kuya mo. Sabi ni Kuya mo. Oo, magyamana mo pa kasi nga, ito nakamandamdaman New Zealand kasi nga nung boses. And siguro kaya Benny, pero as a trivia mo, Sir Robbie, tingin ko, sa tingin sinulat. Sabi ng mga yan, kasi when Kapampangan kasi balang they're overcompensating for something. Kasi we are an oppressed nation back, we are oppressed people back. King history tamo. So bala mo itang kay itang yabang itang kay. Karne papaluan. At saka uling siguro king kultura tamo, matriarchal tamo. Wow. Bala mo bida na matriarchal. Matriarchal. Gusto na may kibiyasa. Ali, totoo ito. Brida bida la ila, diba? Kaya katamo mismong lalaki, mag-give in ta ka rin. O kaya katamo ito na yung mag-lead kaya katamo, babae. Totoo man. Actually, hanggang yan Yako siguro, sabi ko, mamas boy ko talaga. Ali, totoo man. Huling siguro at sunapin kayong kultura na ng Kapampangan, manibat yung iba't ang matriarchal tamo. Kibat, aliwa naman itang respetuan may uling ketang tatakot ke. Respetuan may uling ketang balo mong dakal na nitang asawak na king pangataw mo. Pero kasi agyan mga naman balabaliktad dito. Ima, may pamura nitang imam. On a brighter note, itang kaingeda nga ita. Sinabi ko. On an even brighter, siguro on a more even practical. Itang kaingeda nga ita gamit mo, lalo na ng anak ko. Kasi ako matamad kong tao. So ako bisang tatalakad kagad. So ako itang tipong... Ako morning person. So itang tipong... Pero ikaw malimangising ka ako na. Shoot ka sa bukukol mo ka pumatisod ko ba? Pero ali ka morning person. Ali ko morning person, kitanda na. Pero itang kunwari ng grade 5 ko atandaan ko, buri ko, kagising ko, magkira ako pagkitang supami. Kaya ba't tuloy may pa rin? Tuloy kaya pa yung tutod ko rin. Kaya ba't sabihan ng mga ko, oy, kaya pa may gising kaya na naman yan. Patakanan daw ang maparing gandila, sige naman. Sabihan na talaga ito. Diba, sabihan mo ito, mag-isabi ka pa 5 minutes pa gising na ka talaga. At least, on time ka para kitang... Speaking of discipline, I grew up in a... naman makamarugim ako. Pero patse makulit na kami balog. Pero may barkongan. Kaya kandot ko rin ang malatira. Wow. Feeling mo ng age me, anak kami ba na? Parang yung talim niya ang baron. Ay kami rin ang talim na the last. Siguro, The Last of Us. Siguro itang generation tamo, ikatang muratang talwing mga baro. Kasi ako akakit ko ka rin kaya na kanya ni, naman kaya tanggay. Balang kulang la barug, dapin rin mga tuwang Kapampangan. Kami nga na kayo niya, balang kulang yung barug, anong mga kanya. Itang balam medyo lalang modo, retang manit. Alata mo rin modo, anyang kaya nakanda mo. Pero itapin may disiplina tamo, uling ka retang kay.
May biasa ka, uuling ka rin ang Palisting-ting. iwan. Ano mo itang ginamit ng Pemaro kaya kay Maigi? Ako itang balo yun itang palis Bagyo. Oo. Rete, pati nga palibel na Bagyo. Oo. Matic City, Baguio City. Matic City. Ati kung matinding kwento ganyan, yung babaruga na ako. Siyempre, anak ka pa, mababarug na ka na. Ay, daragod ka na. Anya, misa, may amuhan ang kamako. Begog na niya kanya sinturon. Bal mo kabaro lang. Ho! Sabi paglalaway kayo mo kayan. Ay, hindi na ka eh. Kasi, asa ko kayo mga itang ka... Galo-galo siya sama siya hindi mo. Pero sinturon na. Oo, ay, siguro may shock ka. May loko yung ma. Ako naman hanger. Wow, itong there was this time kanita siguro mga grade 2 ko makanyan na. Kakaiba ko pa may tulika dito. Pero balot sinabi kay Wait. ako ang lasawa ni hanger. Kero, ba't sumayari na yung hanger? Bala mo, okay na, makanyan. Makuya magbalik, yung magdala na, datang Baguio City ba? Gusto niya lang yung kontento eh. Gusto niya sira itang hanger, payari itang Oo. Sakit to. Bagay ko ako ano itang energy ng ita. Kaya pa magsumbada. Alapan zumba ng panuntan. Tayo, aerobics. Aerobics siya kanina. Pero ngayon kasi rin maapansin ko, kaya kami kaya subdivision. Every week atin lang pulong Bigay man eh. of mothers na Kaya kami barangay hall kita. kaya ba rin ang outfits na rin ang colorful na kaya ba branded na po Adidas lang po, Nike. Tsaka lang. Saka lang magdala mo yun, no? Panya ka siya. Ngayon eh. Oo. Dahil mag-Zumba Rapid it's a very social activity. They also post these social activities through Facebook. Kaya ako net, uling photographer ko, karang event makanyan, potang kunwari kung talaga sushoot kayo mo itang bride ang pong group makanyan. Kaya katang ima, potang balod ang akong official photographer. Ako sanda ako, kaya picturean ko lang yung camera ko. Pero ipayari. Biya di pa yung cellphone dahil ako testo. Buri datambing lang ating cellphone copy na nitang shot ito. So, punang ko lang the cellphone. Pwede takal lang kongan makanya. Kaya picturean ko lang. Ako nabalo kaninula. O kaya tapang may tungtong. O may tong patong. May tong palas na mo. Ay na, bagutan niya pa kanta nito ko. Ay, biya niya ka na. Kibat on eh, kibat mga salamin yung mga yan, Nana. Loud na eh, loud na pa mga yun eh. Ulbadi. Sasalina ang laptop namin to. At saka kay Asus. Pepe, tsura ka rin! Okay, lumayala. Isa pa. Basta tingnan ko lang ba Bakit kasi. tsukay tas dante mo kanya niya? Kaya pusyo mo. Basta ating mas branded something na madagol na makasulat o picture lang ka rin. Ito, speaking of Facebook pa, itang sharing daw. Experience nyo ba kang Mayo, itang mag-comment lagi ang Facebook post yun na yan na ma-related kaya? Aliyah, palihan nga. Wari ko pisad yan kay group chat mo kaya. Group chat na mo. Group chat. Kaya tiya singit ko tang nanokar may legitang makanyan. Di gulong na mga kanta na. Nagulo na. Yung topic yun. Mag-collapse ang topic yun. Tapos siya, mga bira siya kitang makanyitang panto na ano. Yeah, ako ay makuha tatandaan ako, may post kong something about music. Bala mo banda yung pinost kasi sinagay mo yung Facebook. Diba, may post yung mga yan. Itang bakal ng wali mo, tsuk yung babor. Kaya may kakaliman ni Bia kaya, ano man. Kalimon may wari. Kakawaya. Itong share this lucky money into 15 person. O kaya itong don't break the chain, nanampakan yan. Ano nang gawa Kaya mo? ba't ang maging kaya nito eh? Apin ito yung face na, medyo paksabihan ako makalit. Ate mo ay if I may na yan, nung asingit kaya mo itang. Yumi. Oo. Ali nga ni itang yung kaya papansin mo. Ot bala mo nilalako no modo rin nga anak ka rin. Kaya nga nila. Metong yung struggle ta actually, aliwa mo ka rin ima. Pati ka rin ninumang pengari or mga tuwang mo kanyan. Kasi uling ilo, di santang ating gadgets. Cellphones, mga distractions. Wow. So, okay, ni katama niyang anak tama. Mayari na akong ina, makanyan, nabidan na ka. Mga na ako, mayari na ako may gaya, mamiblas na ako, panay mo kanito. Ngayon anya akakit ko bala milala ko respeto niya. Wala sabi mo, kay ba't na gaya. Itong,
ila bala mo ing atinang kailangan niya ni kareng anak do. Anya bala mo reng anak niya ni itang mitatas la. Ano magaytang ka itang. Alam mo na turo mo na ako mag-Facebook, ano, maka na mag-text. Kaya ba't yung mga kakulit mo, tiro na nakanapon na niya. Balang maging makanita. Gigits kita nga mo nun. Bala mo. Explain. The roles have reversed. So transition niya yung generation ni. Tingnan mo nun. Alam maganda. Igatang pinitang generation na sobrang swerte kasi manibat let's look at information and data. Manibat kitang nang-achieve pa Betamax. Hanggang ngayon nga tunay kayang cloud. I experienced tayo ng transition from Betamax to DVD to CD to DVD to Netflix flash drive, then to Netflix na to cloud computing. Netflix. Pick us up. Bayari na. Hi Yuri. Alright, nung kaluguran nila ring imayo, please like our video and subscribe to our YouTube channel. Tingnan nyo rin po kay Facebook, our facebook.com/vidalocal. You can also follow us on Instagram and Twitter @vidalocal. Show some love to your mom by sharing this video. We want to say a very happy Mother's Day. Karenang pong ima. Yan. Nung ating ko pang experience ka rin Indayo, ka rin Mayo, na emi pa sabi, comment nyo lang yung bata, ashare tala. Happy Mother's Day!